TV. Yan, magaslina.
muna sa musika mo. Yung galon na. Wala na to. Lumipat na yung isip. Yung ano pa sana yun? Yung naglangoy pa sana sa... Eh kung lumango yun, kung tayo hindi na makausap. Basta namangaw. Wala na. Lang ko na. Po, ibang. Oh, ayun, oh, fish, oh. Ayun, bigyan natin yung fish. Angat. Oh, daming fish, oh. Fish, oh. Fish. Fish. Yan yung malaki. Buhay ka. Yun o. Sabay na tayo maligo. Parang malamig. Malamig yan. Patay mo muna yun. Daming marangin. Mawala yun. Hindi na pumesta ba? Bakit tayo lang dalawa? Dali. Walang yan eh. Oo. May pasok. Mulod. Ate na ba ako makabili? Pupula. Hindi ko nag-stop yan. Ay, ibon! Nasipan ako. Kabulit ko. Ing. Sukat ba? Dami, huwag na mo. May mga gusto yan. For more videos, and new video, please subscribe our YouTube channel. and click the notification bell to notify for new video. Thank you for watching Emerald TV. TV.